Hey guys, welcome to YouTube channel. And gagawa tayo ngayon ng Bicol Words Part 21. First, ang buksan sa Bicol ay bukasan. Diba? Buksan mo ang pinto. Sa Bicol ay bukasan mo ang pinto. Ang magaling sa Bicol ay matibay. Diba? Ang galing magsulat. Sa Bicol ay matibay magsurat. Ang upuan sa Bicol ay tukawan. Halimbawa, nakutukaw ako sa tukawan. Sa Tagalog nun ay nakaupo ako sa upuan. Ang tanong sa Bicol ay hapon. Halimbawa, sinimbag ko ang hapot sa papel. Sa Tagalog nun ay sinagot ko ang tanong sa papel. Ang tinawag sa Bicol ay inapod. Diba? Inaapod ang nasa papel. Sa Tagalog ay tinatawag ko ang nasa papel. Ang magtaram sa Tagalog ay magsalita. Diba? Nagtaram ako. Sa Tagalog ay nagsalita ako. Ang katabi sa Bicol ay katain. Diba? Katabi ko ang papel. Sa Bicol nun ay katain ko ang papel. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video.